for today's vlog. Eto kami ngayon kasama si Madir, si Apuasak, kasi Parimbo. Nandito kami ngayon sa property natin. Nag-ocular visit tayo ulit, no? Para makita yung pinapagawa natin. Parang rest house. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ang ganda ng mataraya. Yan. Kuhang-kuha siya, no? So, bababa tayo para makuha yung daan. Yan. Nandiyan na yung mga poste ng kuryente. Wala nang problema. Yan. So, tataas tayo yan papunta sa komunidad ng Escalera. So, ito yung daan, no? Palabas at papasok sa ating property. Yan. So, ito yung school, no? Malapit tayo sa school kung may anak ka nag-aaral. Yan, nasa 100 meters lang ang layo, no, sa property natin. So, kahit hindi na siya mag-commute, less hassle, malapit lang sa ating property. So, yung mga bata, no, parang Ginagawa mo. paplat sila. Ginagawa mo. Parang magtatanim yan. So, kinuhanan natin sila. No? By the way, nasa elementary tayo ngayon na High School. Sa Escalera Elementary and High School. Yan po mga Tarayat. Yan ang Barangay Escalera. Marami nang bahay dito, no? Ito yung mga nag-aaral. Ito ang isa sa pinakamalinis na school na nakita ko, no? Sa bayan ng Pampanga. Tingnan nyo naman. Ito yung daan papunta sa ating property. So, meron siya papasok. Ayan. So, may mga building na rin, no? So, may swimming pool. Ayan. Ayan yung rest house natin. So, yung katabing property natin is Calabacian. Ito. Ongoing po ang ating rest house. Yan. Samahan nyo kami sa pag-ikot-ikot dito sa property. Thank you for watching. Sit back and relax.